pampalunod eh. Awan. Because lada problema mak nila kay ko. Sama nagdagsin di pampanunutin na. Okay man. Kaya tati pampanunutin na ating lalaki mo. Nagdagsin mo di problema na. Or ka man tas iga. Lakay. Ada problema? Ha? Ada problema? Awan. Kaya tas na nagdagsin ka pampanunutin. Awan. Ada problema? Hindi ka ro. Yan ito problema ay. Yan, pampanunutin. Awan. Ang ulay kung panunod problema. Ang ulay kung pansunod na kita problema. What? Ang hindi ko na. Gago! Ano na? Ang ulay kung pansunod na kita problema. Kaya ako, problema. Nakakasilang ko ito. Kasi di ko alam yung naman na. Kaya sa akin na ako, kaya takot ko yung doon kasi kita ko sige, tutulog ako. Ikaw mo problema na ka. Ano ka kasi problema? Right. Hindi na. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ang mga bang problema? Makapadagsunti ka lang din ata. Ano? Uy, hindi na. Uy, kagluton ah. May problema niya. Ang mga wala kita ang problema kayo sa tayo pang panunogin kung pansin nila. Talaga nga dumagsunti ka lang din. Ito, basta. So, dahil ang problema. Ang mga digdigan mo ka rin, mga una na sa tipang panunogin. O, pampansinin, isda. Uy. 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 Apay pa panam. Na. Ang ka naagluton. Hindi pa pa na ating taong. Ni. Hala. Ay, apo. Tagumpay!